Welcome back, Kuradangerz. Thank you for visiting our channel again. And for today's video is we're going to try another new product from Pink Flash. So if you are not familiar with this product, so this is so very affordable cosmetics brand from Shopee. So if you mahilig ka mag shopping online, so you know the brand mga kadans, and if you do love makeup, you know the brand also mga kadans kung mahilig ka din sa mga affordable cosmetics. Alright, so for today's video nga mga kadans, as you can see in the title, we are going to try a mascara. So perfect kasi tuyong-tuyo na yung last mascara na nabili ko from Shopee din mga kadangs. And yes, before we start, if you haven't yet subscribed, please do hit the button below, the red one, and of course click the notification bell so that you will be notified if ever we got a new video. Tamang-tama lang mga kadangs because my last mascara is sobrang tuyo na siya mga kadangs. Actually, hindi nga ako nakamaskara ngayon kasi nga itatry natin ngayon ang new mascara ko mga kadangs. So, this is from Pink Flash and ito siya mga kadangs. Cherry! Parang pale pink yung packaging niya. I don't know kung makikita nyo, but parang siyang white sa camera, but sa personal, parang siyang pale pink mga kadangs yung packaging niya, and of course Pink Flash nga, diba? Yung packaging nila is pink mga kadangs. Alright, so naka-sealed siya. Anuhin lang natin. Oh, sealed lang pala niya yung pale pink mga kadangs. Kasi pink talaga yung oh, ang ganda ng packaging. Ang ganda. Ang ganda ng packaging. Pink na pink. I'm so very in love with the packaging of this brand mga kadangs. So, wala na. Natanggal na yung mga sulat-sulat niya mga kadangs. Kasi yung sulat-sulat niya is nasa ano niya, sealed mga kadangs. Alright, so makikita mo dito yung ano, pangalan ng mascara na to. Yung pangalan niya is Pink Flash Oil Proof Curl Mascara mga kadangs. Curl mascara. Oil proof siya mga kadangs. Wow. Merong waterproof. Meron ding oil proof. O, diba? Wagi. So, meron dito caution. Please do not for purposes other than makeup. Please do not put in direct sunlight or temperature is too high. Yes. Pati yung mga ingredients is nandito mga kadangs, at hindi. Pag matapon na to, hindi na natin makikita kasi the packaging is, yan lang siya mga kadangs. Ang ganda. I'm so very in love with the packaging. Ganda talaga. Alright, so itatry na siya natin mga kadangs. So very excited. Ang ganda ng packaging. Hindi ko makaget over sa packaging. Amoy. Amoy chemical agad. So ito yung wand niya mga kadangs. And it is color black. Ayan. Color black. Yan. So, we're going to try this in our lashes. So, lapit akong konti kasi walang zoom tong ano ko, camera action. So, ayan. Parang wala siyang wala siyang laman. Hindi ko alam, hindi ko gusto yung amoy niya kasi parang amoy chemical na ano. Pero, yeah. Let's try this. Alright, so we're going to put muna dito para makita natin yung difference kung nung effect ng mascara mga kadangs. Alright mga kadangs, look at the difference. Medyo umano dito. Ayan, so
See the difference mga kadangs? O, diba? Flick na yung ating lashes dyan. Oh, wow. Bet tong ano na to. Tong mascara na to mga kadangs. So, we're going to put this part right here mga kadangs na din. Para kompleto na. Alright mga kadangs. So, ito na yung finished look ng mascara. Wow. So, very natural lang talaga yung finish ng mascara na to sa ating lashes mga kadangs. And, I think it's nice mga kadangs. Yeah. Nagsusmudge talaga siya dito kasi medyo ano pa kasi siya mga kadangs. Basa pa kasi siya. So, patutuyuin muna natin siya ng konti. Ayan. So, I think the mascara is nice mga kadangs. Gusto ko yung dating niya sa aking lashes. Ayan. So, we're going to observe this product further kung ano yung talagang ano yung mga kanang kung long lasting ba siya, smudge proof ba siya, or kung waterproof ba siya, kung mabasa tayo ng ulan, maano ba siya mga kanang, smudge ba siya, or hirap ba niyang tanggalin, ganon. Sa ating final thoughts natin yan i-reveal mga kadangs. But for now, so we'll leave this mascara muna dito sa ating lashes, and I will give you my final thoughts later na lang mga kadangs. Bye for now! Alright, so let's proceed to our final thoughts mga kadangs about this Pink Flash Mascara mga kadangs. Alright, sa packaging, I really like the packaging kasi yung kulay niya is sobrang nakaka-pretty mga kadangs kasi pink siya mga kadangs. Look at that, diba? And meron siya dyang, ayan, flash na logo mga kadangs. So, look closely mga kadangs. Yan siya mga kadangs, no? So, hindi siya meron kasi ako na-experience na mascara before na parang kukumpul-kumpul siya at saka yung medyo, yung mga laman-laman niya talaga mga kadangs is talagang kukumpul-kumpul dyan sa lashes mo. Pero ito, it glides your lashes naman smoothly and hindi naman siya nakukumpul-kumpul dyan sa mga kadangs. In talagang, ano siya mga kadangs, matagal siyang matanggal talaga. As in, yung longevity niya is talagang lumalaban mga kadangs, no? Puti pa tong mascara na to is nagtatagal. Eh, yung mga jowa nyo dyan, nagtatagal ba sa inyo mga kadangs? So, yes, talking about the longevity, thumbs up the affordability mga kadangs, no? So, talagang hindi to pang high maintenance kasi sobrang affordable ng mascara na to mga kadangs. Very affordable. Mas affordable pa to sa mga jowa nyong demanding na nagpapabili ng mga MAC Cosmetics, Urban Decay, and etc. mga kadangs. So, ipang murang-mura lang mga kadangs. Pang murang-murang, good quality naman mga kadangs, diba? O, pwede na nating pagtsagaan sa murang-murang halaga mga kadangs. Kaganda na yung mga lashes nyo, hindi ka na magpa-eyelash extension dyan, no, mga kadangs, diba? O, diba? Pak na pak, very natural lang din tingnan yung lashes nyo mga kadangs, diba? O, bet nyo ba mga kadangs? Bet nyo ba yung lashes natin? Talaga namang very natural looking lang naman talaga yung mga lashes na yan mga kadangs, no? With this, mga kadangs, I highly recommend this mascara bukod sa very affordable na siya mga kadangs, no? And yung longevity niya at hindi siya nagpapandaay mga kadangs when you are going to wash your face mga kadangs, diba? Meron kasi mga mascara na nagpapanda ayaw talagang nagsasmudge dyan sa iyong eye area mga kadangs. Siya is hindi kasi para lang talagang tatanggalin mo siya ng ganyan mga kadangs. Parang siyang mga dumi-dumi dyan or yung mga libag-libag dyan sa lashes niyo mga kadangs. Hindi yan magpapanday or magsasmudge dyan sa iyong eye area mga kadangs. So, yun, I give this mascara a thumbs up mga kadangs. And yes, thank you so much sa pagsama sa akin sa review na to mga kadangs, no? So, disclaimer, hindi po to binigay ng brand sa akin mga kadangs. I purchased this mascara with my own money mga kadangs, diba? So, hindi uso sa atin ang mga sponsor PR packages. Well, anyway mga kadangs, no? So,
Yes, thank you so much and hope na nakasubscribe ka na dito sa ating Inday Kuradang channel, and I hope na nakasupport ka na rin always sa ating Inday Kuradang Facebook page. Like and follow Inday Kuradang mga kadans para manotif din kayo sa inyong FB account ng ating mga new videos, kasi pinopost ko dun talaga yung aking mga new uploaded videos mga kadans, no? Alright, so thank you so much and don't forget to like and subscribe mga kadangs, and see you na lang sa ating next upload. Bye!